Dito guys, isishare ko lang sa inyo kung paano remedyoan itong basag na leeg ng electric pan. Kung makikita nyo guys, yan na portion na yan ay basag. Minsan nababasag yan pagka pinapayo ko at itinataas natin ang guard ng electric pan para sa gusto natin na direksyon ng hangin. Pag ganito ang mga sira ng electric pan natin, ito ay medyo may kahirapan ang pagpalit nito. Dahil sa pagtanggal nito ay mayroon niya na wire sa loob na dumiretso doon sa switch. Mayroon din ito tension spring sa loob. At panghuli, mayroon itong holding spring sa loob. So dahil dito, para hindi na tayo magtanggal at maghanap ng ganitong parts, nais kong ibahagi sa inyo ang idea kung paano remedyohan ang ganitong problema ng leeg ng ating electric pan. Una natin gagawin ay tatanggalin muna yung swing arm. At pagkatapos niyan ay tatanggalin natin ngayon yung stud bolt. Oops. Yan guys, natanggal na natin yung stud bolt. Yan ang basag na re-referen natin. Yan naman ang wires sa gilid. Pagkatapos niyan ay hihilain ang wire ng bahagya. Dito guys ay kukuha lang tayo ng ganitong parts. Ang tawag nito ay spacer. Ito yung nakalagay sa shafting ng electric pan. Ito'y mura lang at ito'y nabibili sa Lazada. At yan siya. Kung makikita nyo guys, ay sakto lang siya sa ating stud bolt. At dyan natin yan ilalagay. Sunod natin na gagawin ay kukuha lang tayo ng multifunctional na drill bit. Iyan ay gagamitin natin para palakihin ang butas sa lalagyan natin ng spacer. Ito yung size ng drill bit at ito naman ang size ng spacer. So ganito lang, palalakihin lang natin yung butas dahil yung spacer natin ay hindi pa magkakasya dyan. Ang wire natin dyan ay hindi yan tatamaan dahil iba ang butas ng dinaanan yan. So, yan na guys ang spacer. Yan ay susukat na natin ngayon. Yan ngayon ang magiging porma ng spacer natin. Ngayon ay tatanggalin muna natin dahil ito ay ilalagyan na natin ng adhesive. Ang adhesive na ilalagay natin dyan, una ay pwede itong mighty band. Pangalawa, pwede rin itong Loctite super glue. At pangatlo, pwede rin itong epoxy. Mayroon na in-can at mayroon din itong sa tube. Dito guys, ang available sa akin ay itong epoxy in can. So, ito na lang ang ginamit ko. Simple lang naman ang paghalo niya na same amount lang. Ayan guys, ay lalagyan na natin ngayon ng adhesive. Parehas lang lalagyan yung spacer at ang butas na pinaluwag natin.
yan guys sa ilalagay na natin, kailangan nakapantay lang siya. Ayan guys, mag-antay lang tayo ng 5 minuto hanggang matuyo siya. So, yan na guys, tuyo na siya. Ngayon ay susuportahan natin ito ng cable tie. Iyan na guys, ibabalik na natin ngayon yung stud bolt. Huwag lang kakalimutan ilagay yung washer. Iyan ngayon yung position ng ating stud bolt. Saka natin ngayon ilalagay yung assembly ng motor natin. Kailangan mahigpit masyado yung stud bolt natin para hindi kumalas sa katagalan. Ayan na guys, nailagay na natin. Pipihitin lang natin ng konti para ma-check kung malambot siya o hindi. Kailangan kasi yan ay gumagalaw. Pagka ganyan ay okay yan. Pwede na natin ngayon ibalik yung swing arm. Bago yan ay kailangan na hilain muna natin yung wire sa loob. Yan yung wire na hinila natin kanina. Ngayon guys, ilalagay na natin yung swing arm para matesting. Ngayon ipa-plug natin para maobserbahan kung okay yung ginawa natin. Iyan guys, kung makikita nyo, yan ay hindi na yan magpapagiwang-giwang yung electric pan natin. Hanggang dito na lamang guys, maraming salamat sa inyong panonood. Sana nakapagbigay ako sa inyo ng kunting kaalaman patungkol sa basag na liig ng electric pan.